afternoon kaya... Excuse me, namay ka ng special glasses? Ha? Special glasses? Special? Oo. Ito ba glasses? Lens na sa lens? Oo, lens niya. Oo, ang mong lens na mo, 2,000 ang mong lens. Oo. Okay. Yung special glasses sana, kuya ba? Na yung lens na, yung glasses na para sa third eye, kuya? Sa pang television. Gago! Para sa third eye? Third eye? Wala? Kasi yung mga friends kong duwende, hindi ko na nakikita. Wala kayo, kuya? Sige, thank you. May alam ka bang tindahan, kuya? Sige, kuya. Thank you. What? Yo, what is up, you guys? It's me, PAULEY, back at it again with another prank video. Woo! For today's video, mag-prank na punta. Pero mag-Tagalog tayo, of course, itong mga Tagalog viewers dyan, no? And special thanks akong brother, ako, no? Akong cameraman, karong adlaw, tama kita. Araray. Special thanks to my brother. Kung gusto ka, kung sisa may ibati mo doon, ibati mo. Kasi ibati ko glami. So ayun, special thanks to my brother Jarwal, brother Carl, brother Michael, and karon na mabuti si brother Dan. Brother Dan kay tabangan ko niya sa akong pag-prank karon. So arada ako brother sana arada. Ready naman ka mag-prank, brother? Ready? Yaman na doon! Let's go! Kita tak off. 3, 2, 1! Excuse me, ate. May gusto sana po akong papakita sa inyo kasi sasali ako ng dance competition. Okay lang ba? Like, 5 seconds lang. Okay lang? Magaling kang Okay lang ba? Kung may chance ba akong manalo? Sige. Ganito ako sasayahin ko. Diba, tate? Thank you. Excuse me po, may papakita lang sana ako sa inyo. Okay lang po ba? Papakita ko sa inyo. Kasi sasali ako ng dance competition. Tapos, gusto ko ipakita sa inyo kung may chance ba ako manalo. Okay lang ba? Okay lang ba? There you go. Okay ba? May chance ba ako manalo? Okay? Thank you. Excuse me po ate. Gusto sana akong ipa-demo sa inyo, papakita. Okay lang po ba? Like 5 seconds lang. Kasi sasali kasi ako ng karate. Tapos gusto ko pakita sa inyo kung may chance ba ako manalo. Okay lang ba ate? Okay. Kasi sa mga ganito gawin ko. Okay ba ate? Okay, thank you. Thank you.